Ikamba guys sa isa na namang unwrapping. So, ito may dumating na naman tayong package from Shopee. Oops, nag-vlog. Ayan, windproof para sa sulit. Tapos ito, mga butterfly design. So, 6 to. Tingnan ko lang yung isa. Ganito lang siya pala. Kasi, may ilaw siya. So, ibig sabihin narulubat din ito. Mga karton lang pala siya. Akala ko ano siya, plastic. Ay, plastic na siya. Pero, iba-ibang kulay siya. Iba-ibang design pala. So, 6 tong ganito. Didikit lang siya, tapos papailawin ka gusto mo. Narulobat din siya. Tapos ang problema ko, hindi ko alam kung paano. Tulad dito natanggal na yung tape niya. Lahat mga ganun. Ito maganda yung butterfly niya. Kumana ko yung nag-vlog. So, 6 nito ang mayroon tayo. Sa ibang butterfly design. Opening of Shopee package.
bumili rin ako itong Korean brand na panlinis. Ang mga utensil. Tapos dito sa likod, meron din siya sa gulong. So, ito try ko rin siya sa motor. Sa gulong ng motor. Cleaner Beauty. So, cover and cookware. Cleaner. Cookware dito. So, Korean brand. Ayan, ito. Okay na naman tayo ng parcel from Shopee. Isa lang ito. Nagulitin. Tapos, wala kasi ako mahanap dito. Ang hirap nito. Kaya nag-order na lang ako online. Hindi niya na nagagay sa package. Sama-sama na niya. Ang ating paboritong noodles, lotion, black. So, ramen ng Korea. Wala akong mahanap dito yung pura lang na meron. Ayan, order ako ng black. Miss ko na ito. 3 months ko nang hindi na tikman. Ayun. Tapos, meron din mga ibang noodles na hindi ko nakita sa saipan. So, iti-try natin ito. Itong samyang na ganitong klase. Ito yung ibang kulay nito na tikman na natin. Tapos meron pang like samyang din. Samyang like. So, isang dalawang lang hindi ko pa siya natatry. So, itatry ko din susunod. At syempre, nag-order din ako na isa din sa mga paborito ko. Poke. Yung poke. Ayan. Kasi ito yung sweet. Cheese to poke. So, yun lang guys. Mga Korean products naman ulit tayo. Kaya naman tayo ng parcel from Shopee. So, nilagyan mo ako sa order na damit. Ayan. Oh, maliit lang.